その日、人類は思い出した。Kumusta yung mga cancer? Ako nga pala si Paulo. At ngayon, sakto-sakto sa aking suot, maglilinis tayo ngayon ng mga memes ng Pinas. Mga basura nyong meme. Kailangan natin linisin. Maraming salamat kay Tito at pinahiram nyo to sa akin. So, simulan na natin maglinis ng mga memes nyo. From Jigs Bongcales. Ang cute-cute talaga ni Tito Bong dito. Hindi ko to maalala. Anong laro to? So, simulan muna natin kay Bongo. Alam mo, ang dami na niyang memes noon dun sa kanyang photos. Ngayon, biglang sumikat na naman. Hindi ko lang ba't naggawa ng comeback. Siguro dahil nanalo siya sa kanyang senatorial run. Kaya siguro, nabuhay uli yung kanyang algorithm. Sinishare siya ng sinishare. And very good sa kanya. Bongo. Isip mo diba, may gender soft filter ka na. But yung pangalan mo, maganda, diba? Bongga! Laugh track, thank you. Kasi walang tatawa sa jokes ko. From Edgy Alcacid. Meron daw po ng kaldero si Mama. Tama na. Pautang daw po ng Mighty Green si Papa. Sigarilyo. Pero meron din siyang cleaner. Nilagyan pa siya ng bag. Ang cute! From Dan Hello, Kuya, picturean daw tayo ni Mama, isisend kay Papa sa Saudi. Sige, pero isa lang, Tito Dante comeback din, di ba? Double comeback. From France. Sino itong babaeng to? Hindi ko siya kilala, so haharaan ko na lang. Baka makasuhan pa tayo. Hindi ako makakatak. Bongo, boom, last. Tapos para may tumawa, masunod. Meron pa siya nung tatak. Dati, naalala ko, ang dami kong tatak niyan. Mukha akong galing presinto. Yan, dyan tayo kumukuha na ating self-confidence. Pag wala tayong tatak, kawawa tayo. Wag tayo mag-aaway dito. Maglinis tayo, ha. Maglinis tayo ng konsyensya dito. Wag na tayo mang-away. From Tyren Isidro, Mama, pwede akin na lang yung sukle. Anong klaseng font to? Hindi ko alam kung anong point of font na to. Pero sige, baka artist siya. Di ba di natin naiintindihan? Sa'yo na yung font na yan, pati yung sukle. Sunod! From Ulam, sabi ni Mama, it's a for me. You can sing. Love. James Red. Nagbabalik. Paano pag pupunta sa Idol Philippines yung Bongo? Anong gagawin mo, James Red? I like the hype. Ito ba? Gusto ko effort na meme. Mga pinag-iisipan. Hindi gwapo o mabait ang ating basehan dito. Mapa-Idol Philippines ka ba? O senador. Sunod. Good morning, Ma'am. Good morning, classmates. This is the report of Group 2. So cute. Huwag na kayo away, sabi ni Mama. Bad daw yan. Alam ko kung saan galing itong dalawang batang to. Galing kay Gian yan Yung pinicturean niya to. Halos 32k shares. Images you can smell. Mag-aanuhan lang yan. Magtutulakan. Mga 5 minutes tulakan. Tapos may mag-aawat. Itong batang to, aawatin niya yan. Kahit wala namang mangyayari. Tapos uwian na. Kain pansit kanto. Ligo. Tapos nood ng YouTube. Subscribe sa channel. Boom! Tamang suksok lang ng plug sa channel. Diba? Tamang linis lang. Diba mga bata? Huwag na kayong magkalat sa kalsada. Muwi na lang kayo. Manood kayo ng YouTube natin. Kung pwede ko lang gawin na one stop hacker ko, gagawin ko. Uwi na mga bata. Huwag na kayo magsuntukan. Mawalan pa kayo ng ngipin. Tandaan nyo, 2 beses lang tutubo yan. Mas gusto ko pang manood na lang kayo ng Jamil kaysa magsakitan kayo. Sunod! Jeepney driver. Yung mga hindi pa nagbabayad dyan, makaramdam naman. Ba't na dyan si Tito Diggs? Grabe, na comeback again. Triple comeback na tayo. Oh my God. Yan yung mukha ko everyday in life. Ayoko na sa buhay. Dami ko responsibilidad sa buhay. Yan na. Bilib ako sa mga jeepney driver na sila na rin yung nagdadrive. Tapos alam pa na sino hindi nagbayad. Parang grabe yung photographic memory nila. Nanunukli ka na nga. Nagdadrive ka pa. Umiiwas ka pa sa mga MMDA na kukuha ng kalisensya. Tapos naalala po kasi yung mga di nagbayad. Bilib ako sa mga jeepney driver kahit isang kupal sila. Tulad ko yan, pag nagmamadali ka, biglang pupunta siya sa 10 gasoline station. Makinig ka lagi kay Mama at makukuha mo ang gusto mo. Kung may mga kapatid kayo mas bata dyan, kayo yung panganay, wala kayong magagawa. Sunod. From James, may games po ba dyan sa cellphone mo? Ay, pwede din dyan yung patry, paisa lang yung pupunta pa sa likod mo. Paisa lang, kuya, paisa lang. Magbayad ka. From Triggering Normies, Bongo. Triggering Normies naman. Kaysa luminis ang kapaligiran, dumudumi lang ang utak nyo.
Sa pamilya street sweeper lang po kami dito. Di ko po alam yan. Tumutulong lang itong tatlong magagandang binibini para sa MRT para makapunta si Mr. Bongo kung saan. Diba? Walang ibig sabihin yan. Kahit gaano pa kalaki ang kanyang konsensya, wala yan. Sunod na, baka di ko na kaya nilinisin ang duming binibigay nyo. Sunod, Carlo Bots. Wow, lakasan nyo pa yung tugtog, classmates. Tumigil ka nga dyan, feeling magaling sumayaw. Pakibawasan daw pong ingay, ma'am. Yan, trifecta ng mga puti ang damit. Diba, nagsama-sama na sila. Parang yung puti ko ring damit. Diba, it all interconnects into the zone. From Rafuro. Bongo cat kasi, di ba? Bongo to Lunod. From Simon Cow, Philippines, America, come over. I can't, I'm busy. China's taking over my island. America! Diba? Sino ba ating overlord talaga? Dalawang Big Opay China or Big Opay America, di ba? Para yung kanina, ipit na ni Tito Bong. Dalawang naglalakihang mga missiles, di ba? Ayoko na ma-demonetize, please. Okay, so natapos na tayo kay Tito Bong meme. So, hindi ko alam kung saan galing yung original nun. Sobrang rigid. Tapos yung suot niya malinis, bagong ligo nga. May kasi international meme equivalent yon, yung parang can I use the Xbox now? So ito yung parang version natin dito. Siya yung pinaka-cute di ba? Parang out of nowhere. May ganong aura. So wag nyo ginagawa si Bongo. Number 3 yan sa ating senatorial list. So, sana yung pagkaka-hype sa kanya, nila Tito, nila Papa Diggs, masakyan niya. At may star ka din. Well, top 3 ka. Good luck sa'yo, Tito Bong. At sunod na May. From One-Eyed King. Somebody joined the audition. That looks like a celebrity idol Philippines. Yes! Kaso medyo meme correction lang, hindi naman meme adjustment. Maraming salamat, Paulol. Sabi ni Mama, it's a no for me. I like your personality. I like your voice. Hindi ko alam talaga to. So, lagyan na lang natin na laugh track para kunyari na gets ko. Nakakatawa ka, Maui, ha. Sunod. Datindera, sir, kakain ka. Why do you think I came all this way? Ay, nako, Game of mga Game of Thrones memes na naman to. Nakakaasar lang na parang tumayo lang si Bran sa lahat. Hindi pala tumayo. Umupo lang siya sa lahat. Nag-switch player account lang siya every may laban. Tapos biglang siya yung hari. Kasi hindi mo siya kilala eh. Hindi mo siya nakita sa battlefield. Hindi siya nakitang gumawa ng mga major decisions. Diba? Nakatitig lang siyang ganyan. Parang nakita lang ng joga sa eskinita. Diba? Parang wala lang. Nakatitig lang. Isa yan sa mga paborito kong series at siguro sana ilabasan ni George R. R. Martin yung 2 pang libro. What do we say to the gagawin? Kamataya, lumabas ka dyan. Kung di nyo alam kung saan to galing, sige, tutulungan ko na kayo. Alam ko iba dyan, mga bata pa. Naglalakad sa tabing dagat upang tawagin ang Panginoon niya. Kamatayan! Kamatayan! Magpakita ka na sa akin! Maraming salamat. Yes, yung nagsuot siya ng lalagyan ng basura. Never forget. Pigag, yung sinaktan ka na nga ng harapan pero mahal mo pa rin siya. Yes, extra spoiler uli. Ano lang yan, amulet lang yan ng kanyang necklace. Makita mo, hindi yan nakasoksok sa kahit saan. Sunod. From Soulfly Ding, andam mo. Teka, ate, hinihimay ko pa. Ito ang Reynan. Hindi dragon kung hindi damo ang kanyang panlaban sa kanyang kalungkutan. Tama na pagbabecha kasi wala ibig sabihin yan. Ayan yung damo sa Mobile Legends, okay? Tatago siya sa kalaban niya, okay? Nahanap niya yung damo para makatago siya, diba? Timeline. Oh my God. Okay. Patapos na yung video eh. Patapos na eh. Dito YouTube nakaaway mama. Ayoko na, no? From explosion again everyday, Duracell, ever Dura. Para lang iwas sa copyright, di ba? Ganyan ang turay na Pilipino. Para yung channel natin, iwas copyright. Pagsama-sama nila lang. Akala ko magkakaroon tayo ng isang video na walang masakit. Mukhang meron pa din. Tama na! Yay, tama na. Tamang linis na sabi sa'yo, ito all interconnects. Pag may basura, ibigay mo sa iba. Pero kung ikaw yung basura, wala tayong magagawa. Upo, cha, flip, top. Sunod. From Scattered. What the fuck? Ano to? Paggawa daw si Lloyd Cadera ng kanyang parang edit nyo to. Ito yung mga ginawa para sa kanya, di ba? Tayo mo talento ng pag-edit ng mga Pilipino.
Kaya nga tayo gumawa ng subreddit para sa mga ganito, diba? Yung mga mawawala sa dagat ng kawalang kwentahang mga templates sa Facebook. At ito ang ating safe haven. Maraming salamat, Mama, sa dede. Sunod! Mr. Beast versus Mr. Beast. Oh! Wala laban si Mr. Beast dyan. Isipin mo kahit 50:1 ang ating conversion, mayaman pa rin si Tito Willie. Naka-handicap na siya. Diba? Kung may mama, ito ang aking papa. Diba? Napakaganda panapos nga naman ang ating mga memes ngayong linggo. Maraming salamat sa mga nag-share ng ating mga videos. Kaya tamang linis lang, diba? O, ngayon natapasan natin mga basura natin dito sa Pilipinas. Lilinisin ko na rin ang sarili ko. So ako ulit si Paulo lang, inyong Freddy Neighborhood Manila Street Sweeper. Huwag kalimutan like, share sa mga Mga basura niyong friends. Siyempre, huwag kalimutan subscribe. Paulo out.